Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Hi partner, how are you doing today? Ito, na-excite ako. Sobra-sobra. Saan? Kanino? Kasi, syempre, partner. Kanino? Alam mo na, sa kanino. Nakakaloka yung kanino. Malay mo, na-excite ka sa pagdating ng kaibigan mo. Na-excite ka sa pagdating o pagbisita ng parents mo sa bahay ninyo. Actually, marami namang bagay na pwede tayong ika-excite. Yun yung Yes. dapat nating tandaan. Na sa araw-araw may mga bagay na pwede tayong maging excited about, 'di ba? Yes. So, sabi nga, 'di ba, kapag halimbawa ikaw ay magse-set ng goals, dapat magse-set ka ng goals na matatakot kang i-achieve ito pero ma-excite ka at the same time. So isa lang yun sa mga example Yes. na pwede ka ma-excite yung halimbawa magse-set ka ng goals, yung mga ganyan, o kaya excited ka lang perfect ng kilay, mag-ayos ng kaunti, excited ka lang sa bago mo lipstick. Alam mo, ang dami pwedeng malalim Totoo. setting goals, at pwede rin kasing babaw ng pagkilay, 'di ba? So marami. Kaya ako nga excited ako kamutin yung tigyawat ko sa bato ko eh. Kanina ko pa kinukutinting eh. May ganun ah. Diba? Small things in life. Diba? Correct. At hindi kita i-judge, partner, kung halimbawa may excited ka sa ganyan. Speaking of yung pag putok-putok batok. pag tiris-tiris na mga kung anik-anik, ng mga kung anik-anik sa batok. Naalala ko lang, nakita kong advertisement kanina, yung para siyang pantanggal ng whiteheads. Pero para siyang yung para siyang yung nag-absorb, pen. parang vacuum. Oo, iba yun, pa. para siyang Dami pen na nating alam, vacuum. no? No, correct. Ganun talaga kapag hindi makinis, ang daming alam. Sa mga paraan para kuminis. So anyways. Ang daming alam na pangkutkot ng tigyawat. Correct, di ba? Ikaw, ano yun? Yung bina-vacuum. Oo, Di yun. ba may mga pang-vacuum ng blackheads at saka whiteheads. Meron din namang yung parang butas yung gitna, tapos yung pantitiris mo, may ganung tipo Daming din. alam. Oo. Para marami kang collection, ha? Oo. Depende sa tubo ng tigyawat. Depende sa need, di ba? Oo. You have a specific Type of tool. Oo. Correct. Instrument for Yes. every pimple need. Yun. So, naalala ko lang tuloy yung ganyan na ang dami, siya, para siyang ad, sponsored ad siya sa Facebook. Nakalagay doon, ang come on kasi all caps, tapos parang sinabi niya, ang nakalagay doon, wag po kayong bibili ng produktong ito. Yun yung sinabi niya. Yes. Oo. Oo, parang pili ko parehas tayo ng nagdumaan sa timeline natin. Siguro ba't ganon? Nabasa niya na kagad yung pangangailangan natin, sabi nung Facebook. alam talaga ng Facebook ang ating Needs. behavior. Yes. So anyways, nakalagay doon parang wag yung pong gagamitin itong produktong ito dahil simula po na nagamit ko ito, yun na yung start ng marketing niya. Oh. Simula nung ginamit ko ito, wala po akong ibang ginawa kundi parang gamitin ito kasi nakaka-addict. Nadidiri na ako doon sa doon nakita ko yung parang maliit na vacuum, okay pa. Pero yung sunod na photo na talagang parang punong-puno ng whiteheads. Pero grabe naman yung tagyawat, mas marami pag naipon, mas malaki pa sa ilong. Sabi mo, saan nang galing yung mga whiteheads na to? Sobrang dami kaya. Grabe diba? naman. Oo, na parang pwede kang bumuo ng isang pastilya sa dami. Correct.
Correct, Buuin correct. mo. Pwede, Di ba kolektahin mo, pwede. bubuo siyang isang parang pastillas. Totoo, ganun siya kaya ko siya hindi nga naka-download nga sa utak ko yun, partner, hindi ma-erase-erase. Sakto yun yung usapan natin ngayon. Nakakainis. Naiirita ako kasi na-download ko siya sa utak ko eh. Nakakayamot. So Na-register anyways, bigla sa isip mo. Naalala ko Oo. bigla din. Itong binalita nito parang kagabi tayo nung isang gabi, yung bagong pagkuha ng ng test ng at to ng para malaman mo kung may COVID ka or di ba sa live test. Tapos yung pina-flash nila sa balita, yung parang dinuduro nila yung laway doon sa tube. So habang kumakain kami, yun yung pinapanood namin. Sabi namin talaga nung mga kasama ko sa bahay na kumakain, yak, sabay-sabay kaming gano'n. Tapos tinginan kami sa mata, tapos tawanan kami sabay-sabay. Iniipon yung laway sa tube. Oo. Kaya nga, di ba yung mga ganyan mga bagay, yun yung nakakainis na nada-download ng isip natin na sana makalimutan Oo. na natin. Alam mo yun? Ayan, Tama. bagong-bago pa lang itong mga na-download na mga items sa utak natin. So anyways, may mga, kaya namin na nabanggit yan, kasi may mga things that excite you. Like yan, yung yes. meron kang bagong in-order sa Lazada na pangkudkod at pangkayod ng whiteheads kasi 'di ba nasa Lazada lang yan, 'di ba? So alam mo yun, parang yung mga ganong kababaw na mga bagay. So there are many things that you could be excited about. Kanina tinanong mo Agree. ko kumusta ako at yun yung sinabi ko, partner. I'm very very excited. Marami mga bagay. Una, mamayang 9:00 magpapa-bring me na naman tayo nga sa ere. Naku, inaabangan yan, magkakaalaman na partner. naman. Oo. Magkakaalaman na naman kung sino yung mananalo ng 500 pesos. Susundin nyo lang po ang ating mechanic. So mamaya po yung 9:00 na tambalan. Yun yung una. Magbibigay tayo ng 500 pesos. And pangalawa, partner, nako, ito talaga yung nakaka-excite. Ang Love Radio po, malapit na po mag-celebrate ng aming anniversary. 46 years na po ang Love Radio Manila. What? O, diba? Kalain mo yun, 46 Bongga! years old na ang Love Radio Manila. And Correct. syempre, hindi naman natin palilipasin ang 46th birthday ng Love Radio Manila. Nang ganun-ganun na lang. Kailangan may pasabog tayo. Kailangan may Correct. pagganap tayo. At yun ang aabangan Tama. ng marami nating mga kabisyo. Yes, kailangan meron tayong party-party. Kaya sa Yes. darating na February 12, sa 12 12 po natin na gagawin po yan at hindi sa 14 kasi alam po namin busy po kayo. Maski Oo. online itong event namin, magkakaroon po ng Party 6. O, diba? Love Radio, Party 6. Ang cute. Kasi 46 na, Party 6 na ang Love Radio at magmimigay kami sa Party 6. O, as in 46 na winners. So yun yung doon ako na-excite, partner. Isipin mo, 46 winners na makakatanggap ng 500 pesos. So marami kang chances para manalo. Taray, Tama. di ba? Oh. Tsaka alam mo, simple lang naman yung mga gagawin doon. Hindi naman namin kayo pahihirapan. Basta tumutok lang kayo, di ba? Maki-join sa amin, makipagtawanan sa amin, maki-comment kung kailangan mag-comment. And who knows, di ba? Malay mo, kabisyo, ikaw yung mabigyan ng chance na manalo ng papremyo bilang, di ba? Bilang bahagi ng selebrasyon ng anniversary o birthday ng Love Radio Manila. And again, don't forget February 12, Friday po yan papatak. Simula anong oras ito, partner? Tama. Hindi pa natin alam kung anong oras. Kasama tabayanan nyo. Ang tabayanan po ninyo, 'di ba? Oh, magkabang po surprise, kayo. surprise. Surprise, 'di ba? Pero ang maganda diyan, meron po kami mga guest na artist na magpo-perform. Yes. Meron pong banda na magpo-perform. Yun. Tapos higit sa lahat yung mamimigay kami ng dahil 46 years old na kami ng 46, 'di ba? 46 din po na winners. At hindi lang 'yun hindi lang 46 winners ng 500 pesos each, kundi meron din po kaming ipamimigay na appliances o Aba dalawang naman. major appliances. O, 'di ba? Naku, gusto ko yan. Alam niyo ito yung mga bagay na talagang minsan hindi natin dapat palagpasin, 'di ba? Yung birthday celebration. Ikaw mismo, not necessarily celebration of Love Radio. Ikaw mismo, 'di ba, na parang minsan hindi ka na na-excite sa birthday mo. Dapat ma-excite ka pa rin kasi bibigyan ka pa ng chance na i-celebrate ito. So bakit mo palalagpasin ng simple lang? 'Di ba? Again, hindi naman not necessarily sinasabi namin na gumastos ka or kung ano man. Kumbaga, gumawa ka ng paraan para maging espesyal
special ang moment na ito para sa'yo kasi nga kapanganakan mo ito, anniversary mo Tama. ito, di ba? Yung mga ganong Correct. tipo. So, yun ang gusto namin Tsaka, ipunto. Huwag nating palagpasin yung araw na Totoo. binigay sa'yo. Make it memorable. na hindi ka magse-celebrate. At tama ka, Yes. partner, sa sinabi mo, it doesn't need to be sobrang big. It can be as simple as lahat kayo magmi-milk tea sa loob ng bahay. Alam mo yun? Tama, Or oo. lahat kayo magkakwek-kwek. O lahat kayo magtuturon. Alam mo yun? Yung ganun. Basta ang importante ay i-celebrate. Kahit Yes. papaano. Kasi, alam mo, partner, recently may mga nababasa ko sa Facebook. Yun yung nakakalungkot eh. Minsan, kapag sobrang dami mong Facebook friends, mababasa mo rin yung mga buhay-buhay nila, 'di ba? Kahit naman hindi mo gustong mabasa yung mga negative. So, parang recently, may mga dalawa akong Facebook friends na may mga posts na nawala ng asawa, tas may nawala ng anak, 'di ba? Yung mga tipong yun yung mga bagay na Diyos ko Lord, kapag kasi wala ka pang asawa at anak, ang hindi mo ma-imagine is the death of a parent or a sibling. Yes. Oo Parang hindi mo naman. yun ma-imagine na parang Totoo. hindi mo alam Iniisip mo kung pa nga lang, paano mo. naiiyak ka na eh. Di ba? Correct. Hindi Mapanaginipan kung mo paano nga lang na haharapin. namatay yung kung mahal mo sa buhay, di ba? Pagising mo parang ang bigat-bigat ng dibdib mo, talagang kulang na lang umiyak ka kahit alam mong panaginip lang yun. Ganun talaga siya, mabigat sa madaling salita. So, Correct. let's enjoy life mga kabisyo, Oo, di ba? totoo yan. So, yun nga yung eksena, partner. May nabasa ako, namatayan ng anak, tapos namatayan ng asawa. Yung mga bagay na, yun nga, na kapag may asawa at anak ka na din, mga unimaginable and unthinkable yun eh. Na parang, Yes. pero kapag ka nakakabasa ka ng ganun, malulungkot ka of course para sa taong yun. Tapos hindi mo ma-imagine yung pain niya. 'Di ba? Parang bigla mong ilalagay yung sarili mo sa sitwasyon niya na parang, ito yung sinasabi ko, partner, lagi, na minsan iratang-irata tayo sa mga anak natin, iratang-irata tayo sa mga asawa natin, iratang-irata tayo sa mga tao sa paligid natin. Pero mas mahirap kapag nawala sila sa piling natin. Agree. So, 'di ba? Totoo 'Di ba? yun. So, correct ka. So, i-appreciate natin sila. Intindihin natin yung mga eksenang nakakalurkey sa buhay, 'di ba? Yung mga ganun. Kasi again, mas mahirap kapag wala sila, 'di ba? Mas mahirap Totoo yun. alam mo, parang mas madaling i-manage yung yamot mo sa kanila kesa sa i-manage yung pain na wala na sila. So yung kaya nga natin Tama. sinasabi, partner, na you celebrate each and every milestone, each and every moment, kasi hindi mo alam, baka huling birthday na, huling Tama. anniversary na, Correct. huling, 'di ba? Alam mo yun, yung bang mga ganong klase Alam mo, na huling araw mo na, di ba? Hindi mo pa ba Hindi mo i-enjoy alam ang eh. araw na ito? Di ba? Magagalit ka pa ba sa kapwa mo? Di ba? Tataniman mo pa ba ang puso mo ng kalungkutan? Siyempre hindi na, di ba? I-enjoy lang ang buhay. Yun yung gustong puntuhin ng tambalan sa mga oras na ito, kasi tendency is we always take for granted yung mga the little details of our lives, 'di ba? Yung pagngiti ng anak mo, 'di ba? Yung mga yan mga moments to cherish yan, yung nakita mong, 'di ba, ang sigla-sigla ng anak mo, niyayakap ka niya, kinukulit ka niya, yung pag-smile sa iyo ng kaopisina mo, yung pagyakap sa iyo ng kaibigan mo, yung mga ganun. Minsan tinitake for granted natin, pero kapag binalikan natin tong mga bagay na ito pala yung mga bagay that made our life colorful, di ba? Correct. Nagpasaya, nagpakilig sa Tama. atin. Yes. Noong isang araw nga, partner, nag-post ako ng picture namin ni Princess na nakasuot kami ng mula sa Twinning Collection, no, yung spaghetti and shorts. So, para yung caption ko, partner, hindi naman parang laging nagbebenta. Ang nilagay kong caption doon is kapag ka nakikita ko yung anak ko, naaalala ko kung gaano ko kamahal ng Diyos. Kasi naaalala ko kung gaano ko katagal nagdasal para magkaroon ng anak. Totoo yun eh. Yes, Na minsan may yes. mga moments na, Diyos ko, ang ingay mo, princess. Ano ba? Wala na lagay mo ng busal. Matulog na tayo. Di ba may mga... Ito naman may mga nagagalit, klase mga nakikita moments. mo lang yung sarili mo sa kanya. 'Di ba? Alam mo, o kaya ang dami kong pasa, partner, sa kaliwa kong braso kasi nung isang araw
si Prince, nag-decide siyang makipaglaro sa akin at hampas-hampasan ako hanggang alas 3 na madaling araw. So, may mga moments na maisip mo, Diyos ko, matulog na tayo. Gusto ko nang matulog. Hindi na po bata ang nanay niyo. Baka akala po ninyo, bata pa ako. Turning 42 na po this year. yung Hindi naman halata, days ng mukhang 38 pa lang. Diba, alam mo yung Oo. mga ganun maiisip mo na parang, oh my God, please, matulog na tayo. Or, oh my God, kailan matatapos tong paglalaro nila at kailan matatapos tong, alam mo yun, ang dami ko pang kailangan gawin. May mga ganun. Pero, come to think of it, blessing sila eh. Blessing sila. Napakaswerte Yes, mo na yes. dumating sila sa buhay mo. Kaya sinasabi that children are blessings or gifts from above kasi hindi lahat po ay nabibiyaan na magkaroon ng mga anak. Agree, So the fact agree. na binigyan ka ng chance na maging isang magulang at halimbawa binigyan ka ng chance na maging magulang hindi lang once kundi twice. Hindi lang twice kundi thrice, 'di ba? Sobrang blessing talaga 'yon kasi again, ulitin natin sa true lang may mga bagay talaga, may mga tao talaga na hindi nabibayayaan. So, Tama. let's be grateful and let's be excited kahit na minsan nakakainis, nakakapagod, nakaka-stress at nakakaloka. Totoo Ang yun. kailangan lang talaga siguro, partner, paminsan-minsan magkaroon ng me time. Yung malaking bagay time din para yun. sa sarili. Oo, time para kasi sa sarili. Kasi pag sinasabi mong At me time, medyo nabastusan ako eh. bakit ganyan tayo mag-isip? Parang nung isang araw, partner, ano tawag dito? May nabasa ako. Ano ba yan? Share ko ba to? Anyway, share ko na. May nabasa ako. Supposedly, Nabasa ko parang na sa isip siya, mo. Oo. supposedly kasi, partner, siya, parang nakakalungkot na kwento. Kasi ang kwentong ito ay tungkol sa isang lalaki na walang mga kamay. Walang arms. Walang arms. Bati isa yung dumadaan sa timeline natin. Nabasa ko din, nakita ko din. Nakita mo ito, parang cartoon Oo, siya. oo, Parang oo. cartoon siya. So, ito na. Kasi naman in-introan mo kasi ng me time tapos nabastusan ka sa me time. Hindi naman kasi kasi ikaw bastos yung nag-deliver. me time, Pag ikaw partner. nag-deliver, iba talaga yung dating eh. So anyways, so yun na nga, walang braso, walang mga braso yung yung tao. So kung tutusin, nakakaawa. Parang ang nakalagay doon, bata pa lang ako, ipinanganak ako na wala akong mga braso. So syempre matatouch ka talaga na parang, grabe, nakakalungkot, may kapansanan. Tapos ang sunod na frame is, isang araw inutusan po ako ng tatay ko na magsaing ng bigas. Ayun. Tapos yung next frame, partner, yung next frame, nakalagay doon parang, pero ang sabi ng tatay ko, wag daw lalagpas sa ugat. Di ba wala nga siyang kamay at braso? So ano yung niya? Ano yung pinangsukat niya dun sa ano yung pinangsukat niya dun sa tubig dun sa bigas? Bakit tawan-tawa ka? Kasi alam na. Ano ba yung bagay na nag-uugat-ugat? Kasi partner, wala siyang braso. Di ba yun naman yung maugat? Alam nga naman paa mo yung ilagay mo. Ano pa ba yung... Baka naman talaga ginamit yung panukat, ugat talaga, di ba? alam niyo na po yun, guys. Hindi, ilalim ng dila, maugat, mali mo, dila yung ginamit yung panukat ng tubig sa sinaing niya, di ba? Pag tinignan mo ilalim ng dila mo, maugat din naman yun eh. Huwag tayo mag-isip na kung ano, no? Basta ang importante, nakatulong siya sa bahay niya, gumamit siya ng kakaibang panukat, di ba? Correct. Yun na lang yun. Pero nakakatawa talaga. Tawa talaga ako na nabasa ko yun. Nag-shift yung emotions ko from naiiyak ako to natawang-tawa talaga ako. Anyways, so babalik tayo na it's important to have your me time. Yes. So pwedeng yung me time mo me time mo na matapos yung isang libro na gusto mong matapos. Me time mo is manood ng 2 episode ng isang series. Me time mo ay magpakudkod ng paa kasi kailangan mo magpa-pedicure. Yung mga ganun klase mga bagay. Kasi pag nagkaroon ka talaga ng me time, di ba me time could mean traveling alone, di ba? Mga ganun tipo. Kasi pag nagkaroon ka ng me time talaga, nagkakaroon ka ng reflection, nagkakaroon ka ng realization sa buhay. Dina-evaluate mo yung mga ginagawa mo araw-araw. And kailangan natin sa buhay yun, ha? Hindi lang yun, partner. It's just a break.
Break lang talaga siya kasi kailangan mo rin i-prioritize yung sarili mo. Break lang talaga siya. Dahil kapag hindi ka nagkaroon ng break, nako, talaga, mababaliw ka talaga. Totoo Isang araw yun. magiging ka na lang sobrang sungit kasi nga pagod ka na. Ganun. So, kailangan yung me time. Oo, have a break. Maraming salamat. And speaking of break muna tayo ha. Commercials and mga kantahan muna tayo. Mamayang 9:00, nako, antabayanan po natin ang Bring Me. Mamimigay na naman tayo ng papremyo. Muli ako po si Nicole Leala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon. Always your number one. SM Radio Station.